Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, naganda kami ng mga healthy foods. Ayan, ang sasarap po nito. Mga paborito naming mga Bisaya. Ito din po pala ay isang requested video at sponsored video ni Ma'am Cheryl Wolf. Iwan ko lang kung tama pag-pronounce, no? And Bisaya sa Denmark. Opo, mayroon siyang channel Bisaya sa Denmark. Shout out to Ate B. Ate Cheryl. Shout out kay Ate Cheryl. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Thank you so much, ma'am, for sponsoring this episode po. Thank you, ma'am. Saka, please also check out her channel po, Bisaya sa Denmark. Ayan. Ito na po yung request mo, ma'am, na utan Bisaya, tsaka bulad. Ito po, bulad. Bunlis. Tuyo. Oh. Ayan, pray muna kami bago mag-start. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Paila-ila sa nino. Meron tayong utan Bisaya or lauoy. Meron ding grapes. Saka ito po, ang laki nito. Isda. Pritong Isda. isda na lapu-lapu. It's fish. Mahal yun dito, ganito, no? Pero masarap to siya. Meron kaming tortang talong, tsaka ampalaya with egg. Tapos, At mango. bunlis. Bunlis tuyo. Yan, suka na pinakurat. Nandito po. Tara, kainan na tayo. Sa'yo, unahin natin si Sax, ma'am. Lagyan dito ng sabaw na. Dalawa tayo maglagay sa kanya. Yan. Fish eye. Fish eye. Yung sa inumin po namin, meron po kaming limonsito juice. Yan, unahin natin si Sax, ha. Laki ng mata nito na. Wow. Paborito ni Sax to. Wow, ang laki ng mata. Malaki. Ngiti. Kain Naya, ka. mahulog. Na, kain ka. Kain na. Nahigop ka ng sabaw, ha? Sige, kamayin mo. Kumain na. Na. Mintras init pa, amo ng kaunon. Upo. Sobrang init pa, musok pa. Nyak, bigyan kita ng ito na ka. Unod na ka. Kananaw sa kuwanak. Naibukog. Dami nito. Meron po itong kalabasa, talong, sitaw. Ano pa pang Sikwa. sitaw? Oh, sitaw ba ng sikwa? Dili, batong na, batong. Oo, sitaw di ang bato mo. Okra, malunggay, alugbati. Ang sarap na. Iitak. Ngit ka na. Sarap ng sabaw. Sarap ng sabaw, grabe. Ini. Ay, kuwanti kang sabaw. Aw ka ng unod. Dami, sabaw, no? Ano po ano? Kain po tayo. Matapot. Pag ganitong klaseng isda, grabe yung unod. Labo kayo. Masa ko ang mamata, ha? Mga ganyan, paborito ni Sax. Ba't ganun ganahan ganyan siyang mata? No. Kanin ba? Oo, daing. Thank you. Ini, padool ka na. Lapit mo na pala. Di ka kuha na. Wow. Ay, tagot ko. Kamay. Buwan plus utang, solve mo.
Ginang-eat na. Excuse me po. Kanina. Nita pa. Ah. Kaon magagbuwan na, dili. Hmm? Kaon magagbuwan. Dili. Nahigop sa baw na. Nami no. Kalabasa. Lagyan kita ng kalabasa, be. Sabaw lamang, sabaw. Sabaw lang sa kanya. Hmm. Yung nakain ka. Happy na marad mo na. Napit na. Dali ka. Sige ka, ikaw rin. Kain ka. Dali mo anak. Kaon na ko. Hmm. Shout out niya kaon ni ha. Kalami sa kuhan mo eh. Sige. Sarap higop, Binom. Kalami ang sabaw eh. Marad. Napusan kung saan mo na. Paspas kayo ngayon kung mo. Dami kayo nun ta. Ito na fish po, lapu-lapu. 380 per kilo dito sa amin. Mahal pala. Mahal siya. Pero masarap talaga to siya. Masarap dito gawing iskabichi. Kasi medyo matabang yung kuha niya. Dapat daanin talaga sa timpla. Kasi medyo matabang to siya. Gawa tayo iskabichi next time pa. Iskabichi tayo. More on fish naman tayo mga ka-studio. Picture namin yung mga fish dito sa amin. Kain tayo ba kasi, be? Mm. Ba kasi? Paborito yan ni Sars. Kain ganito. Alam mo? Higop pa sabaw. Punaan ba yung rice na? Kanya lang, ikahurot. Ikaw? Ngayon, dagang fruits. Grapes, please. Grapes na ka? Gamay lang sa. Kaya na pa kay rice, kauna na. Uy! Ano pa yun eh? Ano pa yun? Itong dalawa, more than 2 kilos mo. More than 1 kilos pala. Pa, kunin ko to pa? Oh, sa'yo yan. Sa inyo yan. Ouch. Mata sa'yo. Yan. Ano yung mata? Mata na naman sa kanya. Mm. Sabay mo sa kanin, ha? Oh. Yan, humanda ka sa aking isda. Lamig gede kay unon pa, no? Mm. Basta labu-lapo, ang sarap ng unod niya, labo ba? Guys, get that.
Huh? Ahos faster. Hmm? Rest later ahos faster. Hmm. Kaon. Ilang, eat lang. Ay lang, Riz. Saan din? Ang sa'yo ito mo, isa mo. Wow, ang laki nito pa din. Hmm. Ay, pang. Akin yung isa pang. Ay, sa'yo, isa. Kasi yan yung may sibuyas. Hmm. Ayan. Ouch! Ba. Hmm. Sige, kain ka nito? Fast ka pa. Mako ah. Kapa. Hmm. Tingko sa bola. Paspas sa mo. Mm. Mako ah. Eggplant with egg. Planted egg. Masarap kasi merong sibuyas. Sarap ng torta lang. Kuan to pang. Gisugba ang talong ani pang. Hmm. Nagluto po nito lahat po si Mrs. po at saka yung papa niya, no? Yung papa ko po yung assistant ko. Ay, bali pala ako pala yung assistant ng papa ko. Kasi natulog ako ba? Mm. Sila muna yung nagluto ngayon. Kasi may ginawa kagabi na puyat ba, no? Pero kami yung pumili nito sa palengke, maaga kami, pumunta. Namalot na akong uno dira. Hmm. Ako ay bato. Punan ako, ang unod. Oh. Kanahan sa unod. Hmm. Okay lang yun. Ngayon pa. Kailan siguro yun? Hindi ko rice pa. Punan ka guys? Hmm? Magsaya ka? Ayan. Ikaw, ma'am. Meron pa ako pang. Sarap ng torta pang. Lagi? Sarap ang unod. Hmm. Hindi ka sa akin. Tambok. Ma'am, tayo sa sabaw, ma'am. Okay. Sure. Para humok yung kanon. Ito unod malay. Nice cream. Tinganta ka. Ay tambok naman cream. Sige na. Eat ka na kanin. Ayan, second round na kanin na to ni Sax. Gustuhan niya yung lapu-lapu. Lagi. Gusto niya daw yung may skin pa. May skin? Ako, wala na sa akin. Inubos na ni Sax. Ayan, di oh. Wow. Okay. Ay, ito na lang sa likod. Meron ba kang ito ano? Pa. Pangkuhaan ng para swim nila. Siyempre, swim. Oh, kana? Kamot ba? Para swim sa fish? Kuan. Fins? Fins Fins. na sa tawag niya. Kani ba? Mama. Hindi na itong kakalangoy, B. Hmm? Hindi na makakalangoy. Huwag kang kukain. Very good kay sa mo, no? Naubos na naman? Taon siya. Yan, Sa akin, wala nang skin. Nasa'yo na lahat.
Higit ko sabaw. Ito, ang palaya. Na mayroong itlog, masarap dito. Kuha ka dito, mang. Kuha lang ako pa. Ay, malayo ako, mang. Ingat ka, so. Tinik na ka. Ako'y nakaw-tingin ka. Gamay raw ni bukog isda, ah. Ay, bukog dagko ra ba? Kamay. Sarap po mga studio. Lemon juice. Ang pulis na. Lemon juice, please. Wait. Halo ko muna ha. Ha? Halo ko muna. Sabihan mo ako pag maasim ha. Sige. Kuha. Kuha. Okay. Shake natin. Tama nilagay may honey. Honey yung ginawa kong sugar out para magiging matamis ito ba? Honey ang nilagay ko, babe. Hindi ako sugar. Sige na. Oh, kainin mo tong honey. Masarap to, parang candy. Parang candy, be. Sakto na? Kaang ba siya? Dark nauno. Dark nauno to. May panit? May panit ng dark. Ha? Mangutan ka bang? Ikaw gusto mo ba? Ay, Walang- bukog. Tama na to sa akin pa. Ang dami ko pang fish pa. Busin mo yan. Kurang ubos dito sa gulay. Sa'yo, be, ang unod. Meron ka pa unod? Ay, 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 coffee. Ano ka pala ng buko pa? Naming bukog. Ingatan ng mama. Naya mang yan. Kuha mo ganang may bukog mang yama. Taak ka man nako. Nagkawas. Ganang may bukog mang yama. Lipat yun siya mo. Amoy ako pa. Bukog nga. Ganay bukog. Kana na yan sa. Kanay dre. Kuhay. Makapay hara sa mangga. Sige, kunin mo. Yan. Meron pa isa dito ha. Ka, lemon juice. Liter na. Pa, ikaw na lang mag-ugos nito ha. Sa mulan. Sinsya na po pala kayo mga kastudyo kasi
lunch itong kain namin ngayon. Tapos maraming dumadaan na mga sasakyan ba na mayroong sounds, no? Pasensya na po talaga, Ma'am Cheryl. Maraming salamat, Ma'am. Thank you, ma'am. Sarap, guys. Tamis? Ay, may mangga. No. Tamis. Tamis? Mana? Ano gusto na? Ano yung gusto? Kaon pa ka? Grapes? Grapes, oh. Nanam ko. Ha? Nanam ko. Sa. Hindi ka na. Kami sa mangga? Oh, tamis. Tamis yun. Lami na. Busog na nga. Hindi na kumakaon. Busog na. Busog na daw sa... Tamis pa no. Tamis ang mangga pa no. Please visit my channel, Abrasax TV. Please like and subscribe. Thank you. Thank you. Maraming salamat po, Ma'am Cheryl Wolf, sa sponsor niyo po para sa episode namin today po. Meron po siyang channel, mga ka-studio, Bisaya sa Denmark po yung channel name niya. Please visit her po at please subscribe na rin. Ayan, mag-shoutout muna ako. Shoutout Purita M. Amudia from Bangbang, Cordova. Uy, sidingan rin day. Midardo Canyadilla from Gindaruhan, Minglanilla, Cebu. Olivia Biranya from Cavite. Alias TV, meron pong channel. Shin M. Jininjil Timbal. Brian Bandilies. Victoria Ilisan at Emily Istusata from Mindanao. Rowena Parila. Agnes Carido. Angelica Vidal. Jensel May Vindiola. Dodong Edwin, meron pong channel. Reggie Padayaw from Lucena, Quezon. Jovino Espanol. Mark John Sinal. Chimi Chim Chim TV. Grace Amangka from QC. Adonis Buna. John Moses Syria. Maria Fe Amabuag. Glorioso Family. 19 Alpha Caparo 73. Franco Empleo from Cagayan de Oro City. Zaimes Araji. Nikki Magadan. Mrs. Anyo Nuevo from Ibaan, Batangas. Paula Cordova. Linlin.
Angeline Silvestre, and Lynn from Australia. Yan na po lahat ng mga shoutout. Maraming salamat mga studio sa panonood sa video na ito po. Sana po nag-enjoy kayo dito po at kay Ma'am Cheryl Wolf or Bisaya sa Denmark. Maraming salamat talaga, Ma'am. Thank you, ma'am. Yeah. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye! Balik ano? Bye Balik. for now.